Hello vlog! Welcome to my guys! Panoorin nyo ang aking vlog sa Lakeshore, Mexico, Pampanga, Philippines. Lakeshore! Welcome to Lakeshore! Ginian! That flows down through my veins. I feel the truth inside. Your love, your love through my veins. I feel the truth inside. Laro kayo? Okay. Ito, ibalik yun. Bounce back. Sakit na pala yung pialong ngayon eh. Sakto yun. Lagyan ng bagya Oishi. Salita na itang Oishi eh. Bilhin na lang kami ng Oishi. Ay. Ay, ito. Awas na yun eh. One, two, three. Kaya ni tangkay. Sika yung pampangkat yung gaya mo na. One, two. Yan, okay na. 1 minute. Sige, subukan tayo. Na? Na? Yung babo? Pwede maging babo? Okay na po. Dapat lagi pera babo eh. Happy ka babo? Kamu dyan? Oh my god. Kamu negro? Ha? Wala na yata eh. At laging kaya yung sulu. Na? Yung sulu. Oh, foto ko yan, hindi ka pagin. Tara. Ha? Pwede na ito na ako. Yan eh. Oh my gulay. Oh my gulay. Manunula ako.
Ay, yung ilaw. Ito yung ilaw ng ano, tower. Ano yun? Ah, oh. Alimon! Nakalula. Alimon! Ay. Oh my God. Oh. Kami ng ano, Jun. Nasa taas kami ng, ayan, ano tawag dito? Parola? Parola. Ayan. Maganda? Makalulabin pero masanting ngayon. Ano? Malaki kasi nagang Ito yung ano, bulan. Ito yung bulan. Ayan, buong Mexico, makikita mo. Wow. Mrs. Saraya kasi. Ating SM mo, SM Pampanga, ata. Ata ka rin? Away ng tower ng Quezon Pampanga. Wow. Malapit na yun. Itang Sky Ranch. Subukan mo. OMG. Bawi ako ganyan, nakabaka ka. Wapin, imbitis mo, bala mo, gagalaw na. Mga tuglar imbitis mo. Ken, dumurtakin. Ayan guys. Ikot-ikot kami. Oh my God ay. Wapin, matasyanin ni, parola oh, ayun parola. Ano, yung parang, yung paa mo. Parang nawawala ng puto. Yung bitis mo nanglalambog yung bitis. Yung bitis manok. Pwede pala pumasok dito sa parola oh. Kaso pag nabitawan yung cellphone, patay. Look, ayan oh. Ito yung parola. Ito yung pinaka-top. Ayan oh. Wow. Pero nabengi bawal kayo ni kasi magpakaila eh. Huwag kang tao bawal. Binawal ka? Punta kang tao, buto madisgrasya. Buta madisgrasya. Ayan oh. Wow. Ingatan mo yung cellphone mo, baka makulog. Oo nga eh. Baka maulog. Pero yung bitas ko, nalalambot. Nangangatog na yung paa namin oh. Parang Alam mo yung at saka yung cellphone ayaw mong bitawan, parang gusto mong bitawan. nakakatok lang yung paa mo. Yung biti mo. Makilabas pa. Medyo ang tala rin yung guy. Magtambay tayo na pa kayo ni. Sa tingin niya ayun. Kahit ang train na nasa itang horror train, kahit ang tsura na napin niya na. Yes, sir, mga yun. Ano pa rin mga picture kilala mo? Nakasopan ka. Tuan. Tara. Let's go. Namulakon. Ako. Namulakon. Nakakatakot din ah. Ayun oh, ito yung ilaw, ayun oh. Yung umiikot sa taas. Nakikita ko. Oh my kulay. Ay, Nakikita mo sa TV. nakikita ko na si San Pedro sa taas eh. Nangatok. Ayun Sabi oh. ko yung nagkatamig yung Pangasinan. Paikot lahat. Oh my kulay. Nakikita mo yung patat. Pakayo mo rin. Buti na lang may hawakan. Kung walang hawakan dito, patay. Balance ka talaga. It's not safe. At saka, ulit tutpata mo, ulit tutamba lang, maglak na lang eh. Tara. Ipatan. Partida, titapa tatalan na. Makatalan niya pa yung cellphone ka na ako. Ako pa yung kain. Yung bote. Dito mo balance. Manabo na. Ayan. Ayan. Mata siya rin, no? Kitang kaya ng tower ata. Katas ng katas, sir. Mutaki ito, picturean to. Ayan, ganyan kataas yan. Sige, bili Megan. Yan, no? Ganyan kataas yan. 1, 2, 3. Ching ching.